Sandali nga, Nancy. Tama bang pagkakarinig ko? Pumunta ka sa mansyon ni Sir Logan? Yung mayamang CEO na may-ari mismo ng ospital na pinagtatrabahuhan ko ngayon? Oo, Carl. Pumunta ako dun para mag-apply ng trabaho bilang katulong. Pero may nakita ako. May nagawa akong masama. Ano? Sandali nga. Di kita maintindihan eh. Ano ba talagang nangyari? Kanina, habang naghihintay ako ng interview ko, magbabanyo lang sana ako pero naligaw ako sa mansyon. Tapos napapasok ako sa isang kulay pulang kwarto. Doon, nakita ko siya. Si Sir Logan. Carl, hindi siya normal gaya ng inaakala natin. Palagay ko isa siyang aswang. Ano? Nancy, nakadrugs ka ba? Carl naman! Seryoso ako! Totoo ang sinasabi ko sa'yo! Aswang si Sir Logan! Aswang ang mayamang CEO na yon! Nakita ko siya sa kwarto, Carl! At kitang-kita ko kung paano niya pinatay yung lalaki! Kung paano niya nilapa at hinila ang mga bitukan niya sa kakinain! Carl, nahuli niya ako! At kapalit noon ang buhay ko, kailangan ko raw magtrabaho para sa kanya. Minsan na rin ba kayong napunta sa sitwasyong ang buong buhay niyo at ang kaligtasan ng taong pinakamahalaga sa inyo ay nakasabit sa iisang desisyon lamang? Hanggang saan kayo handang lumaban para sa mahal ninyo sa buhay? At kung dumating ang puntong kailangan niyong isugal ang sarili niyo para mailigtas siya, gagawin niyo ba? Magandang araw po sa inyo, Miss Ligaya. Ako nga po pala si Nancy, 29 na taong gulang at kasalukuyang naninirahan sa Makati. Ang ikwakwento ko po sa inyo ngayon ay isang karanasan na nangyari noong nakaraang taon. Isang karanasang matagal ko nang kinimkim at ngayon lang po ako nagkaroon ng lakas ng loob na ibahagi. Matagal na rin po akong tagapakinig ng inyong channel, Miss Ligaya. Sa totoo lang, maraming beses ko nang sinubukang isulat ang kwentong ito. Pero sa bawat pagkakataon, nauunahan ako ng takot. Ngayon lang po talaga ako nagkaroon ng tapang, lalo na't alam kong confidential po ang mga taong mababanggit rito. Kaya naman para sa ikabubuti ng lahat, minabuti ko pong palitan ng kanilang mga pangalan. Ako po ay isang adopted child ng isang mabuti at simpleng pamilya. Inapo nila ako nung 10 taong gulang pa lamang ako. Pinaaral, pinalaki at minahal nila ako na parang tunay nilang anak. Dahil sa kanila, nagkaroon ako ng pangarap. Kaya nga po ako kumuha ng kursong nursing. Ngunit isang trahedya ang bigla na lang sumira sa lahat. Sa isang aksidente, maaga pong pumanaw ang aking adoptive parents. Sa isang iglap nawalan ako ng sandigan at kasabay noon, pumagsak ang lahat ng responsibilidad sa aking balikat. Dahil dito napilitan akong huminto sa pag-aaral upang maghanap ng trabaho at alagaan ang natitira kong pamilya. Ang aking nakababatang kapatid na si Abigail. 20 taong gulang pa lamang siya noon at may sakit siyang congenital heart disease. Sa kabila ng regular na pagpapagamot at pagbisita sa mga doktor, unti-unti po nanghina ang kanyang katawan. Dumating sa puntong kailangan na rin niyang huminto sa pag-aaral at manatili na lamang sa bahay upang maiwasan ang labis na pagod. Dahil dito kailangan kong humanap ng trabahong mas makakapagbigay sa amin ng sapat na kita. Higit pa sa kinikita ko noon bilang barista sa isang coffee shop. At dito na nga po pumasok sa aking buhay ang isang kilalang mayamang CEO sa Maynila. Isang mayamang lalaki na naghahanap ng kasambahay. Ang buong akala ko noon ay isang oportunidad na makakatulong sa aking sitwasyon. Pero sa halip, ito pala ang magdadala sa akin sa isang nakakatakot na karanasan, pati na rin sa isang katotohanang magpapabago sa aking buhay. At ito po ang ikukwento ko sa inyo ngayon, Miss Ligaya. Nancy, saan ka pupunta? Lalabas lang saglit. Teka sandali. May duty ako ngayon sa ospital. Hindi ko mababantayan si Abigail. Mabilis lang ako, Carl. Mag-grocery lang ako. Mauli na ako sa trabaho, Nancy. Mabilis nga lang ako, Carl. Please. Hindi na ako bata, okay? Hindi nyo na ako kailangang bantayan. Ang ingay mo kasi, Carl. Narinig ka tuloy. Nancy, akala ko ba delikado ang buhay mo?
Carl, alam mo naman na hindi pwede magpadala na lang ako sa takot, di ba? Marami akong problema ngayon. Hindi pwede to. Alam ko. Pero, hindi ba dapat hindi ka na lang muna lumabas? Ikaw mismo may sabi na hindi ka tatantanan ni Mr. Logan, di ba? Anong gusto mo? Dito nila ako habang buhay? Carl, kailangan ko humanap ng trabaho. Hindi naman pwedeng umasa na lang ako sa'yo. Sobra-sobra na nga ang ginagawa mong pagtulong sa amin eh. Ayokong abusuhin ka. Alam ko, Nancy, pero akong kinakabahan sa buhay mo ngayon. Paano kung bigla ka nalang kunin ang aswang na yun dito? O kaya, madamay pa si Abigail. So, naniniwala ka na sa akin? Naniniwala naman talaga ako sa iyo, Nancy. Pero hindi lang madaling intindihin sa una. Pero kilala kita. Hindi ka magsisinungaling sa akin eh. Lalo na sa mga bagay na hindi naman makakatulong sa problema mo ngayon. Ano bang gusto mong gawin ko, Carl? Sumuko na lang? Matakot sa Logan na yon? Carl, nasa peligro ang buhay ng kapatid ko dito kung hindi ako kikilos para humanap ng trabaho. Alam ko. Pero kahit ilang araw pa, dito ka na muna. Please? Ako na bahala sa groceries. Dadaan ako mamaya sa mall pagkatapos ng duty ko. Okay ba yun? Oo na, sige na. O sige na, papasok na ako sa trabaho. Papadeliver na lang ako ng tanghalian mamaya. May pandesal sa lamesa. Binili ko na kanina yon. Kumain na rin si Abigail. Napainom ko na rin siya ng gamot. Sige, salamat, Carl. Sa isang mahabang buntong hininga, pinanood ko ang kaibigan kong tuluyang lumabas ng bahay. Hanggang sa mawala na siya sa aking paningin. Dahan-dahan ako napaupo sa sofa at napatingala sa kisame. Noong mga oras na yon, Miss Ligaya, hindi ko pa rin maintindihan kung paano ako napunta sa ganoong klaseng sitwasyon. Para bang isang bangungot na ayaw akong gisingin ng realidad. 2 araw na ang nakakalipas mula nang masaksihan ko ang nakakakilabot na eksena sa mansyon ng isang mayamang CEO. Ngunit kahit lumipas ang mga araw, nanatiling sariwa sa aking isipan ang lahat. Hindi ko malilimutan kung paano ang isang matikas at gwapong lalaki, isang lalaking hinahangaan ng marami, ay biglang nagbago sa aking paningin. Hindi ko makalimutan kung paano siya ngumisi ng mabangis at kung paano niya pinatay nang walang pag-aalinlangan ng isang kawawang lalaki sa harapan ko. Parang nakaukit pa rin sa alaala ko ang tunog, ang amoy, at ang malamig niyang titig matapos niyang gawin ang krimen. Tandang-tanda ko rin kung paano ako napahagulgol at nagmakaawa nang mahuli ako ng kanyang mga tauhan. Kulang na lang ay lumuhod ako sa harapan niya, Miss Ligaya, para ipakiusap na huwag niya akong patayin. Noon nakala ko roon na magtatapos ang buhay ko. Ngunit hindi ko kailanman inasahan ang mga salitang bibitawan niya. Sa halip na kamatayan, isang alok ang ibinigay niya sa akin. Ang kapalit ng buhay ko ay ang magtrabaho para sa kanya bilang kasambahay. O kung mas lalo lamang niya akong isinadlak sa mas malalim at mas madilim na impyerno. Abigail, may kailangan ka ba? Wala naman, ate. Ang lalim naman ng buntong hininga na yan. May problema ba? Kailan ba kayo magpapakasal ni Kuya Carl? Ano? Anong kasal? Halata naman na may gusto sa'yo si Kuya Carl eh. Tingnan mo naman. Para na nga kayo mag-asawa ngayon. Ano ka ba naman, Abigail? Kaibigan ko lang si Carl. Pero ate, isipin mo nga. Nung nawala si nanay at tatay, kusang loob niyang pinalipat tayo dito sa bahay niya. Para hindi na rin natin isipin ang renta. Siya ang palagi sumusuporta sa atin nung mga panahong naghahanap ka pa lang ng trabaho. Gaya ngayon. Alam mo, hindi naman niya yun gagawin kung hindi kanya gusto, ate. Ewan ko, Abigail. Pero ipinagdadasal ko na sana dumating ang panahon na maibalik ko sa kanya ang lahat ng naitulong niya sa atin. Ate, sagutin mo na lang kasi siya. Abigail, hindi ganun kadali yun. Kung totoo man ang sinasabi mo, ayoko makipagrelasyon sa isang tao dahil lang sa utang na loob. Kilala ko rin si Carl. Alam kong hindi niya rin magugustuhan yon. Okay, sabi mo eh. Nalulungkot lang ako, ate. Kung hindi agad nawala si nanay at tatay, malamang isa ka na ring nurse. Katulad ni Kuya Carl. Oo nga, pero wala tayong magagawa.
Sadyang hanggang doon na lang ang buhay nila. Hindi ka ba nagagalit sa akin, ate? At bakit naman? Kasi lahat ng pangarap mo, kailangan mong bitawan para alagaan ako. Ano ka ba naman, Abigail? Kapatid kita. Obligasyon kong alagaan ka, ano man ang mangyari. At saka nung inampun ako ni nanay at tatay, ni minsan hindi nila pinaramdam sa akin na iba ako. Hindi ko nga naiisip noon na hindi nila ako anak eh. Kaya ikaw, kahit hindi man tayo magkadugo, magkapatid tayo, okay? Okay, ate. Ay, napakaswerte ko naman talaga sa'yo. Mabuti na lang at inampun ka nila nanay at tatay. Naupo siya sa tabi ko noon, Miss Ligaya. Pagkatapos ay mahigpit akong niyakap ni Abigail at agad ko rin naman iyong ginantihan. Kahit papaano nakahinga ako ng maluwag sa mga sandaling iyon. At kahit saglit na wala ang bigat ng mga iniisip ko. Nang mag-almusal kami, hindi siya lumayo sa tabi ko. Habang kumakain tuloy-tuloy siyang nagkukwento tungkol sa librong binabasa niya noon. Sinusubukan ko namang makinig. Kahit mas nauhuli talaga ng atensyon ko ang mga reaksyon niya kesa sa mismong kwento. Mas gusto kong panoorin kung paano siya ngumiti, tumawa at maging excited sa bawat bahagi ng binabasa niya. Pero nang gumabi na, unti-unti na naman ako nakakaramdam ng kaba. Wala pa kasi noon si Carl at malapit na ring lumipas ang oras ng pag-inom ng gamot ni Abigail. Kaya kahit alam kong delikado, isinuot ko ang aking jacket at sombrero at saka ako lumabas ng bahay. Habang naglalakad ako noon sa gilid ng kalsada, hindi ko maiwasang mapansin ang isang mabagal na kotse na tila sumusunod sa bawat hakbang ko. Kahit anong gawin kong pagmamadali, Miss Ligaya, parang sinasadya nitong manatili sa tabi ko na para bang pinapanood ang aking bawat galaw. Nang makalayo ako ng bahagya sa bahay, nagkalakas loob akong tumakbo. Pero mali pala ang ginawa kong iyon. Biglang humarurot ang sasakyan at humarang mismo sa harapan ko. Bumukas ang pinto ng kotse. Unang lumabas ang driver at agad siyang umikot patungo sa passenger seat para buksan ang pinto ng lalaki na nakasakay. Doon lumabas siya. Isang lalaki, nakasuot ng itim at mamahaling suit. May suot na salamin kahit gabi na at nakasuksok ang parehong kamay sa bulsa. Kahit hindi ko nakikita ang kanyang mga mata noon, ramdam ko sa bawat hibla ng katawan ko na nakatitig siya sa akin. Ganun na lamang ang kaba na naramdaman ko nang diretso siyang humakbang palapit sa akin, Miss Ligaya. Para bang bawat hakbang niya ay tunog ng babala. Isang tahimik, malamig, at nakakatakot na babala na alam kong hindi ko kayang iwasan. Huwag ka lalapit sa akin! Hanggang dyan ka lang! Nancy, sapat ng 2 araw para pag-isipan ang desisyon mo. Ano ba? Sinabi nang lumayo ka sa akin eh! Nandito ako ngayon para kunin ang kasagutan mo sa aking alok. Hindi! Hindi ko tinatanggap! Hindi ko kaya maging katulong ng isang halimaw na katulad mo! Okay. Naiintindihan ko. Madali naman akong kausap. Kunin niyo na siya! Sandali! Anong gagawin niyo? Ano ba? Bitiwan niyo ako! Sinabing hindi ako sasama sa inyo! Ipasok niyo siya sa sasakyan! Sandali! Sandali, Sir Logan! Wala naman akong pinagsabihan ng nakita ko. Pangako, ligtas ang sekreto mo sa akin. Sir Logan, wag niyo po akong patayin. May kapatid akong umaasa sa akin. Kailangan niya ako. Alam ko. Kaya nga akala ko mabilis kitang mapapapayag sa aking alok. Pero mukhang kakaiba ka nga talaga, Nancy. Hindi ka basta-basta mabubulag ng pera kahit na triplehin ko pa ang kikitain mo. Hindi ko kaya. Okay, wala namang problema. Teka sandali. Meron pala. Ano? Alam ko na sinabi mo sa boyfriend mo ang nakita mo, Nancy. Boyfriend? Palagay mo ba talaga ay may maitatago ka sa akin? Diyos ko. Si Carl ba ang tinutukoy mo? Huwag kang mag-alala. Hindi naman madadamay ang kapatid mo, Nancy. Pagkatapos kitang patayin, isusunod ko si Carl! Hindi! Huwag mong gawin to, Sir Logan. Huwag mong idamay si Carl. Kung papatayin mo ako, sige gawin mo.
Huwag siya, please. Nagmamakaawa ako. Talagang nagmamakaawa ka para sa buhay ng lalaking yon, ha? Pero pasensya na, Nancy. Hindi ako basta-basta naaawa sa kahit na sino. Sige na! Dalhin niyo na siya! Walang pagdadalawang isip, kinabig ako ng dalawang malaking lalaki. Itinulak nila ako papasok sa sasakyan at tinalian ang bibig ko pati na rin ang aking mga kamay sa likod. Sa tabi ko tahimik na nakaupo si Logan. Kalmado, nakatingin sa unahan, sandaling sumulyap sa relo para bang normal lang sa kanya ang mangkidnap ng tao. Ako naman ay napasulyap sa labas ng sasakyan. Sa daan nakita ko si Carl. Kabababa lamang ng tricycle bitbit ang dalawang sisidlan ng grocery. Dahil doon, tahimik akong napaiyak, Miss Ligaya. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko noon o kung may paraan pa para mailigtas ko ang aking sarili. Nang makarating kami sa mansyon, dinala nila ako sa isang pulang silid, ang lugar kung saan nagsimula ang lahat. Sa sahig nakahiga ang isang lalaki, kagaya ko, na nakagapos sa mga kamay niya sa likod pati na rin ang mga paa. Nakapiring siya sa mga mata at may busal sa bibig. Paluhod naman akong ipinwesto ng mga tauhan ni Logan bago tuluyang inalis ang busal sa aking bibig. Sa sandaling iyon, ramdam ko ang bigat ng sitwasyon. Ang kawalan ng kontrol, ang takot na wala akong matatakbuhan, at ang malamig na katiyakan na iyon na ang aking katapusan. Hay! Alam mo, umaasa talaga akong tatanggapin mo ang aking alok, Nancy. Kaya naman naganda pa rin ako ng aking hapunan ngayon. Pero dahil dalawa na kayo ngayon, sino sa palagay mo ang dapat kong unahin? Pakawalan mo ko! Akala niyo ba talaga ganun kadali matatakluban ang lahat ng mga nalaman ko? Oras sa patayin mo ko! May maghahanap sa akin. At pag nangyari yun, ikaw ang ituturo nila. Lalabas ang matagal mo nang tinatago na isa kang aswang. At kayo dito, ang boss niyo ay isang halimaw. Hindi ba kayo natatakot sa kanya, ha? Ilang mga inosenteng tao na ba ang pinatay na lalaki ito sa harapan niyo? Nancy, hindi mo naiintindihan. Ang mga biktima kong pinipili, lahat sila ginusto nila ito. Nababaliw ka na! Ako? Sinabihan mong nababaliw? Kamangha-mangha. Mukhang masyado kang matapang, Nancy. Kahit na nasa bingit ng kamatayan ang buhay mo, matalas pa rin ang iyong mga dila. Sinong tanga ang gugustuhin maging hapunan ng isang mapagbalat kayong katulad mo? Marami nang humahanga sa iyo, Sir Logan. Pero hindi nila alam na isa ka palang halimaw. Kung malalaman lang nila ang totoo, akala mo ba mabubuhay ka pang aswang ka? Bakit? Ano bang laban nila sa akin, Nancy? Palagay mo ba talaga ay kinatatakutan ko yan? Ang mga tao ngayon, madali lang tapalan ng pera. Kahit gaano pa kasama ang sikretong kailangan nilang lihim. Hindi lahat ay mababayaran mo ng pera mo! Tama ka naman. Pero lahat ay may iba namang solusyon para sa problemang yan. Sige, patayin mo na ako. Total, kahit anong gawin ko, dito naman talaga ang punta ng buhay ko, hindi ba? Patayin mo na ako! Masyado kang matapang, Nancy. Gusto ko yan. Pero mas gusto kong makita ang takot sa mukha mo. Kaya relax ka lang. Panuurin mo kung ano ang ginagawa ko sa aking biktima. Walang sabi-sabi, biglang lumabas ang matulis na ngipin ng lalaki. At pati na ang mga kuko niya, Miss Ligaya. Ngunit sa halip na ako ang saktan, bigla niyang inatake ang lalaki sa tabi ko. Namimilog ang mga mata ko sa gulat at takot noon. Hindi ako makapaniwala sa karumal-dumal na nangyayari. Pinukpok at winasak ni Logan ang tiyan ng lalaki.
At pagkatapos ay ipinakita sa akin kung paano niya hinila ang laman loob nito. Sa sobrang takot at pandidiri ko, hindi ko mapigilang mapasuka doon mismo. Pero hindi pa rin siya tapos sa pagpapahirap sa akin. Bigla niyang kinuha ang puso ng lalaki. Lumapit siya sa akin. Hinawakan ng pisngi ko gamit ang dugo ang kamay niya. At hindi ko malilimutan ang malademonyo niyang ngiti sa kanyang mga labi na nagpakilabot sa katawan ko ng mga oras na yon. Lalo na nang pinilit niyang isubo sa bibig ko ang lamang loob ng lalaki. Iyak at panginginig ang tanging lumabas sa bibig ko noon, Miss Ligaya. Habang nilalabanan ko ang mga kamay niyang nakahawak sa akin, determinado siya. Kaya sa huli ang takot na pilit kong kinukubli sa kailaliman ng dibdib ko ay lumabas na. Umiiyak akong sinusubukang patigilin siya. Ngunit ramdam kong walang puwang para sa awa sa silid na yon, Miss Ligaya. Pumapayag na ako. Alok ka mo? Pumapayag na ako. Magtatrabaho ako gaya na gusto mo. Huwag mo lang akong patayin. Parang awa mo na. Sa wakas, yan lang pala ang kailangan mo para mapapayag ka, Nancy. Sana pala ay nung una pa lang ay ginawa ko na. Ngayon, ayusin mo sarili mo at simulan mo na ang maglinis. Ano? Bingi ka ba? Ang sabi ko, linisin mo na ito ngayon din! Pero hindi ko kaya. Makinig ka sa akin, Nancy. Pinapili kita kung buhay mo o ang pagiging kasambay ko. Ngayon na pinili mong mabuhay, wala ka nang gagawin kundi ang gawin na ang kung anumang iuutos ko sa'yo. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, linisin mo ang mga kalat na yan. Ayaw mong pati ang pinakamamahal mong kapatid at boyfriend ay madadamay. Nagkakaintindihan naman tayo, di ba? Matapos akong nanginginig na tumango ng marahan, binitawan niya ang aking pisngi. Marahas, ngunit tila may hangaring tapusin ang eksenang iyon. Sunod, iniwan nila ako mag-isa sa kwartong yun. Halos hindi makatingin sa katawan ng lalaking gutay-gutay at hindi ko na maitsurahan. Hindi nagtagal, biglang pumasok ang isang lalaki. Naksuot siya ng puting coat parang doktor at hila niya makagamitan sa paglilinis. Naupo siya sa harapan ko at maingat na sinimulang alisin ang tali sa aking mga kamay. Ngunit kahit malaya na ako at nakakagalaw ang aking mga braso, ramdam ko pa rin ang bigat na parang kadenang pumulupot sa leeg ko, Miss Ligaya. Hindi ko rin noon maiwasang makaramdam ng takot sa kung ano pa ang susunod na mangyayari. Hi Nancy, ako si Dr. Jordan. Halika na, tutulungan kita sa ngayon. Ano? Alam kong mahirap tanggapin itong mga nangyayari sa iyo ngayon, Iha. Pero maniwala ka, masasanay ka rin katagalan. Hindi ko po kaya. Alam kong kakayanin mo. Para sa kapatid mo. Alam ko na malubha ang sakit niya at kailangan mo ng pera. Isipin mo na lang na makakatulong ang perang kikitain mo dito para sa kalagayan niya. Po, paano niyo po nalaman ng tungkol sa kapatid ko? Hindi na yun importante sa ngayon. Halika, ituturo ko sa iyo kung paano ang tamang paglilinis para walang maiiwang mantsa ng dugo sa say. Pigil ang hininga ko habang ikinikilos ang katawan ko noon, Miss Ligaya. Kahit labag sa loob ko, sinunod ko ang turo ni Dr. Jordan kung paano linisin ang silid. Oo, at handa naman ako maging kasambahay noon, Miss Ligaya. Ngunit hindi ko inakala na hantong ako sa ganoong sitwasyon na maglilinis ako ng isang silid kung saan may katawan ng isang taong pinatay na para bang hayop. Sa gabing iyon, tuluyan nang nawala ang tapang ko. Tahimik akong kumilos. Ngunit alam kong nararamdaman ni Dr. Jordan ang panginginig ng aking mga kamay habang kinukuskus ang sahig na puno ng dugo. Mariin ko rin kinagat ang aking mga labi para pigilan ang hikbing pilit kong pinatatahimik. Matapos naming linisin ang kwarto, pinagtulungan naming buhati ni Dr. Jordan ang katawan ng lalaki. Nasa loob mismo ng isang itim na garbage bag.
Sunod, pumunta kami sa likod ng mansyon, kung saan may malawak na hardin. Doon may isang butas na nakahanda. Dahan-dahan naming inihulog ang katawan at saka pinagtulungan ng saraduhan ng hukay. Pagkatapos ipinatong namin sa ibabaw nito ang malaking bulaklak ng Santa Ana na nasa paso. Umuwi ka na muna sa ngayon, Iha. Bukas alas 9 ng umaga, kailangan ay nandito ka na para sa paglilinis. May gaganapin na party sa mansyon at hindi ka pwedeng mawala. Naiintindihan mo ba? Opo. Nga pala, huwag mo nang subukang tumakas pa, Iha. Lalo na at alam kong may mga tao kang pinoprotektahan na ayaw mong madadamay. Naiintindihan ko po. Mas mabuti rin kung susubukan mong kumbinsihin ang kasintahan mo na hindi totoo ang iyong mga sinabing kwento sa kanya. Mas ligtas siya kung wala siyang alam at hindi siya haharang sa pagitan yung dalawa ni Logan. Marahan akong tumango noon, Miss Ligaya. Pero pag uwi ko, agad akong hinarang ng mga tauhan ni Logan. Kahit anong gawin ko para makaalis, wala akong magawa. Hinila nila ako papasok sa sasakyan at sinabing ihahatid nila ako sa aming bahay. Sa loob ng biyahe, pigil hininga ako nakatingin sa labas ng bintana. Magkasiklop ang mga kamay ko sa kaba at pilit kong iniiwasan ang presensya ng lalaki na nakaupo sa tabi ko. Halos bawat segundo ay tumagal na parang minuto sa sobrang kaba ko noon, Miss Ligaya. Pakiramdam ko kasi noon na namang oras ay pwede niya akong sakmalin at kainin. Kaya naman nang huminto na ang sasakyan, agad akong nagbalak na bumaba. Ngunit biglang humawak si Sir Logan sa balikat ko at pinigilan akong makalabas. Nasabi na ba sa'yo ni Dr. Jordan ang oras ng trabaho mo? Opo, Sir Logan. Logan ang itawag mo sa akin at hindi sir. Isa pa, nasaan ang tapang mo noong tumitig ka sa mata ko, ha? Bakit ngayon hindi ka makaharap sa akin? Uuwi na ako. Sigurado nag-aalala na si Abigail sa akin. Basta siguraduhin mong bukas ay magpapakita ka sa mansyon. Kung ayaw mong ako mismong magsundo sa'yo dito, para kaladkarin ka. Naiintindihan mo? Naiintindihan ko. Mabuti. Sige na. Baba na. Bago pa magbagong isip ko. Agad akong lumabas ng kotse. Tumakbo para tumawid ng kalsada at dali-daling binuksan ang pintuan ng bahay para pumasok. Ngunit pagkasara ko ng pinto, napasigaw ako sa gulat. Biglang sumalubong sa akin si Carl. Ilang beses siya nagtanong kung saan ako galing, pero hindi ko siya pinansin. Diretsong pumasok ako sa kwarto para maligo. Doon sa loob ng banyo, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Umiyak ako ng tahimik. Naupo ako sa malamig na sahig at nanginginig habang pinagmamasdan ang kamay ko na may bakas pa ng dugo na hindi ko lubusang nalinis. Sa gilid ng banyo naroon ang suot kong itim na jacket. Dahil basa na, tumatagas na rin ang dugo na nakakapit dito. Para akong mababaliw noon, Miss Ligaya. Pero alam ko rin sa sarili ko na kailangan kong magpakatatag. Hindi biro ang sitwasyong kinasadlakan ko sa mga oras na yun. At alam kong may mas matindi pang kasunod. Kaya tumayo ako. Inayos ang sarili ko at nang matapos maligo at makapagbihis, lumabas ako ng kwarto para sana kausapin si Carl. Pero isang malakas na kalabog ang kumuha ng atensyon ko. Agad akong tumakbo sa kusina at doon nakita ko si Abigail na nakahiga sa sahig. Nakakalat ang basag na baso at natapon ng tubig sa katabi niya. Habang siya naman ay naninikip ang dibdib at hirap huminga. Hindi nagtagal, agad na bumaba si Carl mula sa kanyang kwarto at mabilis na kumilos para buhatin si Abigail. Ako naman ay lumabas agad ng bahay. Tumawag ng tricycle para madala namin siya agad sa ospital. Diyos ko, Nancy, huminahon ka lang. Hindi nila pababayaan ang kapatid mo. alam ko, hindi ko lang mapigilin ang sarili ko na mag-alala. Bakit ba hindi tumatalab sa kanya mga gamot? Bakit imbis na gumaling lalo siyang lumalala? Carl, hindi ko kayang mawala ang kapatid ko. Tahan na. Magiging maayos din ang lahat. Matapang si Abigail. Kaya niya ito, Nancy. Diyos ko.
Ilang oras din kami naghintay noon para sa resulta. Pero nang kausapin na ako ng doktor tungkol sa kalagayan ni Abigail, parang tuluyan ng gumuho ang mundo ko, Miss Ligaya. Ayon sa kanya, hindi na raw kinakaya ng katawan ni Abigail ang sakit niya. Habang tumatagal, lalo raw siyang humihina. Dahil hindi na umeepekto ang mga gamot, wala na raw akong ibang pagpipilian kundi ang bigyan siya ng bagong puso. Pero sa mga sandaling iyon, parang wala nang masasakit pa sa narinig ko. Bukod sa kakaunti ang heart donor, mahaba rin daw ang pila ng mga pasyenteng nangangailangan nito. Nanigas ako sa kinatatayuan ko, Miss Ligaya. Gusto kong isigaw sa mukha ng doktor na hindi ko kayang maghintay na lang kung kailan tuluyang kukunin ng sakit ang kapatid ko. Gusto kong ipilit na gumawa sila ng paraan, kahit ano. Pero alam kong wala ring silbi ang galit at pagmamakaawa ko. Dahil ilang taon na rin nilang sinusubukang isalba si Abigail at sa kabila ng lahat ng yun, humantong pa rin kami sa ganoong sitwasyon. Sa gitna ng paghihinagpis, bigla na lamang pumasok sa isip ko ang isang pangalan. Si Logan. Alam kong desperado ang naisip kong paraan noon pero kung babalikan ko ang sandaling iyon, alam kong doon pa rin ako dadalhin ang aking sarili. Dahil iyon lamang ang nakikita kong paraan para mailigtas si Abigail. Kinabukasan, maaga akong nagpaalam kay Abigail. Palabas na sana ako ng silid niya noon nang bigla kong makasalubong si Carl. O saan ka pupunta, Nancy? Sa trabaho, alas 9 ang simula ko. Alas 8 na kaya kailangan ko na umalis. Trabaho? Kailan ka nagtrabaho? Mamaya na lang natin siguro ito pag-usapan, Carl. Nagbabadali na kasi ako eh. Nancy, sandali. May kinalaman ba ito sa nagatid na sasakyan sa'yo kagabi? Hindi. I mean, oo. Pero huwag kang mag-alala. Malaki ang kikitain ko dito. Baka sakaling dito ako makahanap ng donor para kay Abigail. Ano? Paano? Carl, please. Huwag ngayon. Sandali lang, Nancy. Akala ko ba masama ang lalaking yun? Sabi mo, isa siyang aswang. Huwag kang maingay. Baka may makarinig sa'yo. Alam mo, kalimutan mo na yung sinabi ko sa'yo nung nakaraang gabi. Hindi yun totoo, okay? Nagbibiro lang ako. Nancy, alam mong hindi ako madadaan dyan. Makinig ka sa akin. Alam ko kung tinatakot ka niya. Pwede naman nating ilapit ito sa mga pulis. Hindi. Huwag mong gagawin yan. Kahit anong mangyari, Carl. At bakit? Carl, pwede bang magtiwala ka na lang sa akin? Alam mo naman na puro sa ikabubuti natin ang ginagawa ko. Alam ko, Nancy. Pero ngayon, sa mga kinikilos mo, ewan ko. Hindi ko mapigil ang kabahan para sa kaligtasan mo. Basta magtiwala ka lang sa akin, ha? Aalis na ako. Si Abigail, pakitingnan-tingnan na lang muna. Sige. Basta't mag-iingat ka, Nancy. Makakabawi din ako sa'yo, Carl. Malamlam lang niya akong tiningnan noon, Miss Ligaya. Wala na siyang sinabi. Ako naman ay agad na bumaba ng ospital at bumiyahe papunta sa mansyon. Pagdating ko roon, sinalubong ako ng napakaraming tao. Karamihan ay elegante at maayos ang bihis. May ilan pa nga akong nakilala. Mga sikat na artista at kilalang businessman. Para ako napunta sa isang mundong hindi naman talaga para sa akin. Kaya naman hindi na ako nagtagal sa harap. Dumaan ako sa gilid at dumiretso sa likod ng bahay. Kung saan kailangan kong dumaan sa kusina. Bago makarating sa silid na itinuro sa akin noon ni Dr. Jordan. Doon ko raw kukunin ang aking uniforme. Pagpasok ko sa silid, ni isang kasambahay ay wala akong nakita. Sa halip puno ito ng mga nakasabit na uniforme. Bagay na ipinagtataka ko. Pero hindi na ako nag-aksay ng oras. Agad ako nagpalit ng damit. Isang kulay abong pantalon at V-neck t-shirt na ipinatong ko sa aking hapit na itim na long sleeve. Paglabas ko, hinila ko na rin ang cleaning cart. Sakto naman nakasalubong ko si Dr. Jordan at doon niya ipinalawanag kung ano ang mga gagawin ko. Habang nakatayo ako sa gilid, nakaantabay kung saan ako magsisimulang maglinis, palihim kong hinahanap si Logan. Hindi nagtagal nakita ko rin siya. Kasama niya ang dalawang matandang nakaitim. Kahit hindi sabihin alam kong sila ang mga magulang niya. Bukod sa kilala ang pamilyang iyon, hindi rin maipagkakaila ang pagkakahawig nila. Pare-pareho ang kanilang mga tindig, ang lamig ng mga muka
at ang presensyang parang nagpapabigat sa hangin sa paligid. Nancy, hindi ko inaasahan na maagap kang papasok sa trabaho. Logan, gusto sana kitang makausap. Sino siya, anak? Hindi ko alam na tumatanggap ka na pala ng kasambahay dito sa mansyon. Huwag kayong mag-alala, ma. Alam niyo namang hindi ako basta-basta magpapapasok ng kung sino-sino lang sa mansyon. Mapagkakatiwalaan natin si Nancy. Ganun ba? Mukhang hindi naman kasi nababagay sa pagiging katulong ng batang yan. Abay, kay ganda masyado para maging kasambahay. Basta mahirap. Walang nararating sa buhay kahit gaano pa kaganda. Ay nako, ang mabuti pa ay babalik na muna kami ng papa mo sa party. Maraming mga bisitang hinahanap na kami sigurado. At ikaw, Iha? Huwag kang parang estatwa dyan na nakatayo. Maglinis ka! Opo, pasensya na po. Ano nga ulit ang sinasabi mo, Nancy? Mamaya na lang siguro pagkatapos ng party. Sumunod ka sa akin. Po? Dito tayo sa walang tao. Naguguluhan man, sumunod ako noon sa kanya. Pagdating namin sa red room, bahagya pa akong kinabahan dahil iniisip ko kung baka may makita akong taong nakagapos doon. Pero sa halip, tahimik lang ang silid. Malinis, walang bakas ng karahasan. Iba ito sa huli kong nakita. Dahil doon hindi ko mapigilang mapatingin kay Logan. Tahimik lang siya nagsali ng alak sa babasaging baso. At pagkatapos ay ininom iyon bago kumuha ulit ng isa pa. Dahil dito hindi ko maiwasang mapansin ang kagwapuhan niya. Matangkad siya, Miss Ligaya. Maputi at talagang maayos ang hugis ng muka. Lalo na ang magandang arko ng kilay niya. Kasama pa ang matangos na ilong at mapulang labi. Ang mga mata niya, kahit nakatingin lang sa paligid, ay parating may talim. Sa madaling salita, kung hindi siya isang halimaw, malamang ay nabighani na ako sa kanya noon, Miss Ligaya. Pero tuwing naaalala ko na siya ay isang walang pusong nilalang, nawawala agad ang paghanga sa aking mga mata at napapalitan ng pagkasuklap. Tititigan mo na lang ba ako o sasabihin mo ang gusto mong sabihin? Ha? Akala ko ba gusto mo akong makausap? Ano kasi, may pabor sana akong hihilingin. Pabor? Hindi ko akalaing maririnig ko yan mula sa'yo. Pero sige, sabihin mo kung anong kailangan mo, Nancy. Basta't kaya ko, ibibigay ko. Kailangan ko ng puso. Puso? Alam kong alam mo na may sakit ang kapatid ko. Kailangan niya ng heart donor sa lalong madaling panahon. At naisip mo akong lapitan dahil? Dahil wala akong ibang pagpipilian. Mahaba ang pila ng mga nangangailangan ng puso. At kahit ang mga doktor, ang gusto nila ipaghandaan ko na lang ang kung anong pwedeng mangyari sa kapatid ko. Pero Nancy, hindi madali ang hinihiling mo. Bakit hindi? Sinasayang mo lang naman ang katawan ng mga biktima mo, di ba? Ano ba naman ang isang match na puso para iligtas ang kapatid ko? Sige, akong bahala. Sasabihin ko si Dr. Jordan para sa request mo. Basta siguraduhin mo lang na gagawin mong trabaho mo ng maayos at hindi mo ako tatakasan. Naiintindihan mo ba? Naiintindihan ko. Lumipas ang ilang araw hanggang sa hindi ko na namamalayang 2 linggo na palang umaandar ang bawat araw ko sa pagbabantay sa aking kapatid at pagpasok sa trabaho. Ni hindi ko na rin maalala kung kailan ba ako huling nakatulog ng maayos noon. Basta ang alam ko, nakatulong ang pagiging parati kong puyat sa trabaho kong ginagawa gabi-gabi para sa paglilinis ng pulang silid na nagagawa ko ng masikmura. Ngunit sa 2 linggong iyon, hindi rin kami makahanap ng tamang donor para kay Abigail. Bukod sa karamihan ay masakit, ang iba naman ay sadyang hindi lamang tugma sa record na ibinibigay ko kay Dr. Jordan. Dala ng pag-aalala ko sa maraming bagay, nahalata na rin yata ni Logan noon ang pasan kong problema.
Nancy, Bakit po? May kailangan po ba kayo? napapansin kong namumutla ka. Ayos ka lang ba? Ayos lang ho ako. Nancy, kung iniisip mo yung donor ng kapatid mo, huwag kang mag-alala. May nakita na akong tao. Base sa record niya, isa siya sa mga donor sa ospital ko. Talaga? Oo. Alam mo, ang mabuti pa, magpalit ka ng damit muna at samahan mo akong puntahan siya. Sandali. Para saan? Para makaharap mo siya ng personal. Para ikaw na mismo ang kumilatis ng magiging donor ng kapatid mo. Sandali akong napakurap nang makita ko ang maliit na ngiti sa labi niya, Miss Ligaya. Para bang isang assurance na magiging maayos din ang lahat. Pero agad ko rin namang binara iyon sa aking isipan. Punta ako sa crew room at inalis ang uniforme. Paglabas ko, handa na agad ang sasakyan at dali-dali kaming bumiyahe. Nang huminto kami, kinunot ko ang noo habang nilingon si Logan at napagtanto na nasa tapat na kami ng ospital kung saan naka-admit ang aking kapatid. Anong ginagawa natin dito? Dito nagtatrabaho si Mr. Arthur. Ibig mong sabihin, kukunin mo ang biktima mo ngayong gabi dito mismo sa hospital? Hindi ba parang napakarami ng tao? Alam mo, Nancy, hindi mo pa talaga ako kilala. Matanong nga kita, gaano ba ako kasama sa paningin mo? Huwag mo nang sagutin. Alam ko naman na ang mga taong katulad mo ang tingin talaga sa kagaya ko bilang isang halimaw. Walang puso at kampo ng kadiliman. Hindi ba? Anong sabi mo? Kasi, ang alam ko kapag aswang, kampo naman talaga ng kadiliman. So ang leon o ahas na kumakain ng kapwa nila hayop, kampon din ba sila ng kadiliman? Siguro. Ay nako. Halika na nga. Pumasok na tayo sa loob. Nancy, Logan, susunod na lang ako sa'yo. Kakausapin ko lang si Carl sandali. Nancy, alam mong importante ang sadya natin dito. Alam ko. Pero sandali lang naman ako. Sige na, bilisan mo. Sumunod ka agad sa opisina ko. Oo. Salamat. anong ginagawa mo dito? At bakit kasama mo ang lalaking yan? Di ba sabi ko na magtiwala ka lang sa akin? Alam ko. Lumapit lang ako dahil hindi mo sinasagot yung cellphone mo. Ha? Nako, naiwan ko ang bag ko sa mansyon. Bakit? Ano bang nangyari? Si Abigail, inatake na naman kanina. Kinabitan siya ng oxygen dahil hirap na siyang huminga. Diyos ko. Ganito. Huwag mo munang iwan ang kapatid ko, Carl. Mamaya babalik ako. May dala na akong donor para sa kanya. Ano? Nancy, saan ka naman nakakuha? Ako nang bahala. Sige, aalis na muna ako. Nancy, ano bang nangyayari sa'yo? Ilang linggo na kitang napapansin na masyado mong sineseryoso ang kung ano bang ginagawa mo. Kasama ng Logan na yan. Imbis na nag-aaksaya ka sa kanya ng oras, dapat mas pinagtutuunan mo ng pansin ng kapatid mo. Nancy, nag-aagaw buhay na si Abigail at wala ka sa tabi niya. Naririnig mo bang sarili mo, Carl? Para mo nang sinabi na hintayin ko na lang na mamatay ang kapatid ko ah. Nancy, Tumahimik ka. Hindi mamamatay ang kapatid ko. Gagawin ko ang lahat. Kahit ano. Kahit buhay ko pa ang kapalit. Alam mo yan, Carl. Kaya please lang. Ikaw muna ang baala sa kanya habang gumagawa ako ng paraan. Nancy naman. Tinalikuran ko siya noon at agad na dumiretso sa opisina ni Logan. Pagdating ko roon, nadatnan ko siyang kausap ang isang matandang lalaki. Batay sa pananamit ito, isa siyang janitor sa tansya ko. Nasa 50 taong gulang lamang siya noon, Miss Ligaya. Tumayo lang ako sa isang tabi. Wala naman talaga akong balak makialam sa pinag-uusapan nila. Pero hindi ko maiwasang mapansin kung paano kausapin ni Logan ang matanda. Kabaliktaran ng inaasahan ko. Mahinahon ang boses niya.
Kung iisipin parang may simpatya pa nga sa tono niya habang kausap ang matandang lalaking nakatayo sa harapan niya. Hindi nagtagal, biglang pumasok si Dr. Jordan. Sa kamay niya, hawak niya ang pamilyar na mga papeles. Nang lumapit siya sa dalawa, doon ko lamang napagtanto na iyon pala ang records ni Abigail mula sa ospital. Mariin akong napalunok noon. Tahimik kong pinagmasdan ang malungkot na mukha ng matanda habang paulit-ulit itong tumatango sa mga sinasabi ni na Dr. Jordan at Logan. Sandaling gumapang ang konsensya sa buong katawan ko noon. Miss Ligaya, lalo na tuwing naiisip ko na walang kaalam-alam ang matandang iyon na iyon na pala ang huling araw ng buhay niya. At isa ako sa mga makikinabang kapag nangyari yon. Pero hindi lang yon ang nakakabagabag sa akin dahil nakakatakot ang mga katotohanang unti-unti kong nauunawaan habang pinapakinggan ko ang usapan nilang iyon. Mr. Arthur, binibigyan ko pa kayo ng pangalawang pagkakataon para pag-isipan ito. Buo na ang loob ko, sir. Malaking halaga po ang inaalok ninyo sa akin. Kailangan po ito ng aking anak. Pero bang dahilan kaya umurong ka sa isang pasyente na naghihintay ng donation mo? Opo. Ay ako po ito ginagawa para magkaroon ng sapat na pera ang asawa ko. Pampagamot ng aking anak na mayroong brain tumor. Wala na po kami ibang mapagkukunan. Pero sa alok po ninyo, sir, alam kong kahit ang gamutan niya, matapos ang operasyon, ay masusuportahan. Kung buo na ang pasya niyo, Mr. Arthur, papirmahan na lamang po ako ng mga papeles na ito. Ako po palang magiging doktor niyo. Salamat po. Huwag mo na ring alalahanin ang anak mo, Mr. Arthur. Sisiguraduhin kong magiging maayos ang operasyon niya. Ako rin ang personal na maghahatid sa pamilya mo ng pera matapos na magtagumpay ang lahat. Salamat po. Malaking tulong po talaga ito, sir. Matapos silang magpirmahan, kasama namin si Mr. Arthur na umalis ng ospital at bumalik sa mansyon. Pagdating namin doon, agad na dumiretso si Dr. Jordan sa pulang silida at binili na maiwan muna kami sa labas. Pinili kong isuot muli ang uniforme ko sandali. Pagbalik ko, ipinagtimpla ko si Mr. Arthur ng mainit na kape. Marahan niya itong tinanggap, Miss Ligaya. Habang pinagmamasdan ko siyang humihigop ng kape, hindi ko mapigilang masaktan para sa kanya. Kitang-kita ko noon ang takot sa mukha niya. Hindi niya iyon maitago, lalo na sa panginginig ng kanyang mga kamay. Pero kasabay ng takot, naroon din ang ginhawa. Parang kahit paano may nalutas siyang mabigat na problema, kahit alam niya buhay niya ang magiging kapalit. At doon ko hindi maiwasang kwestiyonin ng sarili ko, Miss Ligaya. Kakayanin ba ng konsensya ko na ang kapalit ng buhay ng kapatid ko ay ang buhay ng isang mabuting ama? Isang taong handang isakripisyo ang lahat para sa anak niya. Kaya nang mabuo ang tanong sa isip ko, naupo ako sa tabi niya noon at marahan akong nagsalita. Mr. Arthur, pawalang galang na po. Pwede ko po ba kayong matanong? Oo naman, iha, ano yun? Paano niyo pa ipapaliwanag sa anak niyo na itong pinili niyo para sa kanya? At totoo na, hindi ko alam, iha. Kahit sa asawa ko, hindi ko alam kung paano niya tatanggapin kapag nalaman niya ito. Ang tanging iniisip ko lang ay ang buhay ng anak ko. Isa pa, kasalanan ko rin naman kung bakit kailangan niyang magdusa sa sakit niya. Dahil hindi ko naibigay sa kanya ang marangyang buhay. Mr. Arthur, alam niyo po na hindi kasalanan ang maging mahirap, hindi ba? Oo naman, hindi kasalanan na maging mahirap. Tanaw na kung ipinanganak kang mahirap. Hindi mo kontrolado ang buhay. Kaya hindi ka makapili ng para sa iyo. Pero para sa akin, pagiging makasarili ang pinili kong magpamilya kahit alam kong hindi ko kayang ibigay ang buhay na nararapat sa mga anak ko sa mundong ito. 50 taong gulang lamang ako, iha. 6 ang anak ko at isa lang akong janitor. Hindi ba't pagiging makasarili na dinala ko sila sa mundo para magdusa at maghirap lamang? Kaya niyo po ba ito ginagawa?
para bumawi sa kanila sa pamamagitan ng pera. Hindi lang yon. Kundi para parusahan din ang sarili ko. Pero alam niyo po ba na wala na masasakit pa sa isang anak kapag nalaman niyang inialay niyo ang buhay niyo para sa kanila? Alam ko. Alam ko, Iha. Napakasaklap ng mundong ito, Ana. Alam kong masasaktan sila kapag nawala ako. Kapag pinili kong mawala para mabuhay sila. Pero ako, mas masakit sa akin na makita silang nagdurusa. Parang kahit anong piliin ko, masasaktan pa rin sila. Mr. Arthur, may ipagtatapat po ako sa inyo. Ano yun? Ako po si Nancy. At ang kapatid ko po ang makakatanggap ng puso niyo. 20 years old pa lang po siya. Masayahin, mabait at matalino. Pero ipinanganak po siya may sakit sa puso. Ulila na rin po kami. Kaya hindi ko po kayang mawala ang kapatid ko. Mr. Arthur, kaya nagpapasalamat po ako na may katulad yun na handang magsakripisyo para sa nakararami. Ikinagagalak kong malaman na isang mabuting bata ang makikinabang ng puso ko. Pero hindi ko po kayang dalhin sa konsensya ko to. At si Abigail, alam kong kamumuhian niya ako kapag nalaman niyang ginagawa ko ngayon. Pero kailangan, hindi ba? Tana, Iha. Huwag kang mag-alala. Maniligtas ang kapatid mo. Magtiwala lang tayo kay Mr. Logan at kay Dr. Jordan. Mr. Arthur, kailangan na po kayo ni Dr. Jordan. Sige, Iha. Mauna na ako. Huwag kang mag-alala. Magiging maayos din ang lahat. Sandali lang po. Bakit? Ano yun, Iha? Hindi na po ba talaga magbabago ang isip niyo? Hindi na, Iha. Hayaan mo na ako. Ipangako mo lang sa akin na alagaan mo ang kapatid mo. Ano man ang mangyari. Pangako po. Hindi ko napigilan ang pagluha ko noon nang tuluyan ng pumasok sa pulang silid si Mr. Arthur. Dahil nasa harapan ko si Logan at ramdam kong nakamasid siya, agad akong tumalikod para ikubli ang sarili ko. Pero bigla akong naramdaman ang mga hakbang niya palapit. Huminto siya sa aking likuran at dahan-dahan niyang kinabig ang kamay ko para harapin siya. Sa sandaling iyon, lalo lamang sumabog ang luha ko, Miss Ligaya. Sa puntong iyon para bang nalimutan ko kung sino talaga siya. Ni hindi man lamang ako umatras nang marahan niya akong hilahin papalapit at yakapin. Nang mahimasmasan ako, agad din akong umiwas. Huminga ng malalim at pilit binabalik ang sarili ko sa realidad. Sa katotohanan ang lalaking iyon ay hindi dapat nakalimutan kung sino talaga siya. At alam kong ramdam ni Logan ang paglayo ko. Pasensya na. Nabasa ko pa tuloy ang damit mo. Walang problema. Sige, Sir Logan. Magtatrabaho na po muna ako. Salamat po. Sandali lang, Bakit ho? Nancy. Alam kong wala kang tiwala sa akin at iniisip mong isa akong halimaw. Pero hindi ko rin gusto ang sitwasyon kong ito. Kung sana'y pwede nang pumili ng buhay bago ka isilang sa mundo, sigurado akong pipiliin kong maging normal. Bakit mo sa akin sinasabi yan ngayon? Dahil nais kong sabihin sa iyo na tama si Mr. Arthur. May parte ang magulang kung bakit kailangang mabuhay ng isang anak. May parte ang magulang kung bakit kailangang mabuhay ang isang anak sa mundo para lang magdusa. Hindi mo pwedeng ikumpara ang sarili mo sa sitwasyong ito, Logan. Hindi mga aswang anak ni Mr. Arthur. Dinala niya sa kahirapan ang mga anak niya. Pero hindi ibig sabihin noon na dinala niya sila sa dilim. Nancy, Kung iniisip mo na kasalanan ng mga magulang mo kung bakit isa kang halimaw sa mga mata ko ngayon, mali ka.
Wala silang kasalanan kung bakit ganyan ka ngayon. Isa kang aswang dahil pinili mong maging masama. Pinili mong panindigan ang buhay na ibinigay nila sa'yo. Kung gusto mong maging mabuti, kung gusto mong maging normal, bakit hindi mo gawin? Hindi ganun kadali lahat, Nancy. Walang madali sa mundo, Logan. Sa sitwasyon mo ngayon, kahit pera walang magagawa. Kaya kung pipiliin mo lagi ang madali, huwag ka nang magturo kung sino ang may kasalanan sa lahat. Ikaw lang ang pumili niyan para sa sarili mo. Nancy, gusto ko lang sabihin ay kung anong desisyon ni Mr. Arthur ngayon, huwag mo nang masyadong isipin. Magtiwala tayo na alam niya kung anong mas nakabubuti para sa lahat. Hindi ko alam, Logan. Dahil habang tumatagal, para bang lalo ko lang naisip na sana una pa lang. Sinunod ko na lang si Carl. Sana nanatili na lang ako sa tabi ng kapatid ko. Alam ko hindi ko kayang tanggapin ang lahat basta-basta. Pero, gano'n naman dapat eh. Hindi itong ganito. Nagagamit ako ng isang desperadong tao para dugtungan ang buhay ng kapatid ko. Nancy, alalahanin mo. Ikaw ang humiling sa akin nito. Alam ko. Alam ko at pinagsisisihan ko na ngayon. Kahit ano pang gawin ko, kahit anong laban ang gawin ko, may buhay pa rin na mawawala. Hindi naman ako masamang tao, Logan. Hindi ko kaya maging masaya habang may pamilyang nagdudusa. Hindi ko kaya to. Pasensya na, pero babalik na lang ako sa kapatid ko. Nancy! Sandali, Nancy! Gaya ng sabi ko, bumalik ako noon sa ospital. Nang makita kong muli ang kapatid ko, hindi ko mapigilang maluha. Ang laki ng panghihina na sinapit niya sa ilang araw na pagkawala ko. Pero nang makita niya ako, otomatikong gumuhit ang ngiti sa labi niya. Agad din siyang pilit na nagsalita para sabihin na gusto na niyang umuwi. Doon biglang dumating si Carl. Kita niya ang namumuong luha sa mga mata ko noon. At kahit hindi ko sinabi, alam niyang kailangan ko ang presensya niya ng mga oras na yon, Miss Ligaya. Kaya naman agad siyang lumapit at mahigpit niya akong niyakap. Pagkatapos noon, nagpa siya kaming iuwi si Abby gaya ng kanyang hiling. Sa hapon ding iyon, gamit ang perang kinita ko sa mahigit 2 linggong pagtatrabaho kay Logan, inubos ko iyon para sa mga kailangang dalhin sa bahay. Oxygen at ilang mga machine para sa kapatid ko. Nang maayos na ang lahat, inabala ko ang sarili ko sa pag-aasikaso kay Abigail. Kahit paulit-ulit na bumabagabag sa isip ko si Logan, maging si Mr. Arthur, at sa bawat pagkakataong nangyayari yon, Miss Ligaya, pinili kong baliwalain ito at mag-focus muna sa aking kapatid. Oras na para sa pag-inom mo ng gamot, Abigail. Salamat, ate. Oh, heto ang tubig. Dahan-dahan lang. Ate, Ano yon? alam mo ba kung bakit ayaw ko na sa ospital? Aha? Hindi masarap ang pagkain nila, no? Bukod dun, ate. Bakit nga ba? Mukha namang marami kang kaibigan dun, ah. Kasundo mo nga yata lahat ng nurse, eh. Yun nga, ate. Alam mo ba na pinakapaborito ko sa kanila ay si Tatay Arthur? Sino? Si Tatay Arthur. Yung janitor sa hospital. Lagi niya akong kinikwentahan tungkol sa anak niya. Alam mo, naawa nga ako sa kanya eh. Bakit naman? Namatay daw kasi ang anak niya sa sakit. Brain tumor daw. Alam mo, doon sa mismong kwarto ko sa ospital, doon din daw nakakonfine ng anak niya. Sandali. Patay na ang anak ni Mr. Arthur? Oo, 1 taon na nga daw eh. Kilala mo ba si Tatay Arthur, ate? Hindi. Ay, sayang naman. Alam mo, nagpaalam siya sa akin, ate. Sabi niya, hindi na raw siya babalik. Ay gagawin daw siyang importante at makakatulong daw yun para gumaling ako. Diyos ko. Ang weird nga niya nun, ate. Ang sayo ng mukha niya pero parang naiiyak siya na ewan.
Pero alam ko naman na sinabi lang niya yun sa akin para pagaanin ng loob ko. Nakakalungkot lang kasi hindi na nga siya bumalik pagkatapos nun. Iba na ang naglilinis ng kwarto ko araw-araw. Ano na kayang nangyari sa kanya? Abigail, Ate, okay ka lang ba? Bakit parang umiiyak ka yata? hindi. Wala ito. Napuwing lang ako kanina. Okay. Sandali lang, Abigail, ha? May kailangan lang ako tawagan. Lumabas ako noon ng kwarto ni Abigail at agad na pumasok sa sarili kong silid. Sa ilalim ng unan ko, kinapa ko agad ang cellphone at binuksan iyon. Nang makita ko ang napakaraming text messages at missed calls mula kay Logan, huminga na lang muna ako ng malalim bago siya tinawagan. Ngunit ilang beses kong sinubukan ngunit hindi pa rin ito sumasagot. Pabalik-balik akong naglalakad sa kwarto ko noon, Miss Ligaya. Natataranta at hindi na mapakali. Bigla namang nakadinig ako ng kaluskos mula sa bintana. Dapit-hapit na noon at medyo madilim na ang paligid. Magubat at puno pa ng puno ang tapat ng bintana ng kwarto, kaya hindi ko mapigilang matakot. Pero kahit nakakaramdam ako ng panglaw, pinilit kong humakbang palapit. Nang isang hakbang na lang at nakakasilip na ako, biglang isang matikas na kamay ang gumulat sa akin. Ngunit bago pa ako makasigaw, tuluyan nang nakaakyat ang lalaki sa bintana. Kukurap-kurap ako noon, Miss Ligaya. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong sabihin o gawin habang nakatingin kay Logan na nakatayo na sa harapan ko ng mga oras na yon. Lalo pang tumaas ang kaba sa dibdib ko nang marinig ko ang humintong tricycle sa tapat ng bahay at alam kong si Carl yun. Kaya naman nagmadali akong tumakbo sa pintuan ng kwarto at mabilis ko itong isinara. Nandito na ako. Nancy! May dala na akong hapunan. Halika na, kumain tayo. Mauna ka na. Napakain ko na si Abigail. Maliligo pa muna ako eh. Ganun ba? Sige, mauna na ako ha. Napagod ang shift ko ngayon eh. Sige, salamat. Anong ginagawa mo dito? Gusto kitang makausap. Huwag kang maingay. Nandito ako para aminin sa'yo ang totoo. Anong totoo? At saka bakit hindi mo nalang sa cellphone sabihin yan? Kailangan ba talaga na akyatin mo pa itong bintana ng kwarto ko? Hindi ka sumasagot eh. Paano ko masasabi? Oo nga pala. Teka, ano ba yun? Sabihin mo na habang hindi ka pa nahuhuli ni Carl. Ano bang pakialam ko sa boyfriend mo na yan? Ano naman kung mahuli niya ako dito? Anong boyfriend? Hindi ko siya boyfriend. Kaibigan ko siya. At siya ang may-ari ng bahay na to kaya mabuti pa umalis ka na. Hindi ako aalis. Kailangan kitang makausap, Nancy. Ano ba kasi yun? May aaminin ako sa'yo. Ano nga? Hindi ko na kaya, Nancy. Ang ano? Alam mo, mula nung nakita kita noon sa sulok ng pulang silid ng mansyon, alam ko nakakaiba ka. Ramdam ko na ibang epekto mo agad sa akin. Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Ang totoo niyan, kaya tumagal na walang mahanap na akmang donor para sa kapatid mo. Hindi yun dahil walang match sa kanya, kundi dahil hindi ko na kayang pumatay. Anong ibig mong sabihin? Tuwing malapit ka sa akin, tuwing alam kong nasa labas ka lang, nawawalang gutom ko. Nangingibabaw ang pagiging tao ko at nawawalang kagustuhan kong pumatay, Nancy. Sa loob ng ilang linggo na paghahanap ng donor ni Abigail, pasensya na. Pero nagsinungaling ako sa'yo noon. Ang totoo, wala talaga akong mahanap dahil wala akong binibiktima mula noon. Pero may dugo ako nililinis gabi-gabi. Alam ko. Pero ipinalagay ko lang yun kay Dr. Jordan para hindi ka magtaka sa biglang pagbabago ko. Dahil natatakot ako na baka biglang isipin mo na iba ang dahilan kung bakit gusto kitang magtrabaho sa mansyon. Hindi ko maintindihan. Paano? Bakit? Hindi ko rin alam, Nancy. Pero nung sinabi mo na desisyon ko kung mananatili ako masama o hindi, doon ko lang biglang naisip
na baka tama ka nga. Baka kusang pinipigilan ng sarili ko na maging halimaw. Basta alam kong nasa paligid ka. Bakit naman? Siguro dahil gusto kita. Ano? Alam ko nakakagulat itong sinasabi ko pero seryoso ako, Nancy. Gusto kita. Pinagmasdan ko siya noon ng mabuti, Miss Ligaya, habang pinoproseso ng utak ko ang lahat ng kanyang sinabi. Pero wala akong mabuong sagot doon. Sa halip lumayo ako sa kanya, naupo sa kama at hinilot ang sarili ko bago muling tumayo. Pinanood lamang ako ni Logan noon ng tahimik, habang pabalik-balik ako naglalakad sa maliit na espasyo ng kwarto ko. Ngunit nang biglang pumasok sa isip ko si Mr. Arthur, napahinto ako, tumingin sa kanya at saka nagsalita. Si Mr. Arthur. Sabi ni Abigail, patay na ang anak niya, Logan. Alam ko. Alam mo? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Dahil hindi naman kinakailangan. Anong hindi? Logan, wala sa katinoan si Mr. Arthur. Iniisip niya na buhay pa ang anak niya. Ang kailangan niya ngayon ay tulong. Hindi ang samantalahin ang kahinaan ng kanyang isip. Naiintindihan mo ba yun? Alam ko. At ilang beses ko siyang binigyan ng pagkakataon para pag-isipan ang desisyon niya. Pero gusto niyang iligtas ang kapatid mo. Pero bakit? Dahil yun ang gusto niyang gawin. Noong nakaraang taon, lumapit na rin siya sa akin noon para makipagkasundo. Kapalit ng malaking halaga ng pera. Ipauubaya niya ang buhay niya sa akin. Pero bigla siyang umurong. Kaya hindi natuloy ang operasyon at namatay ang anak niya. Ngayon, siguro gusto niya maging matapang kahit hindi na sa anak niya. Kundi kahit para sa isang bata na alam niyang kailangan pang madugtungan ng buhay sa mundo. Ganyan ba ang ginagawa mo palagi? Anong ibig mong sabihin? Kaya ba sabi mo sa akin, lahat ng biktima mo ay ginusto nila maging pagkain mo dahil babayaran mo pala sila? Oo. Dahil isa akong aswang. At kesa kung sino-sino lang ang bibiktimahin ko, sinusubukan kong itama ito kahit sa ganito man lang na paraan. Paano mo natatawag na tama yan, Logan? Ginagamit mo ang mga mahihirap. Sinasamantala mo ang kahinaan namin para sa pagiging makasarili mo. Wala naman akong ibang pagpipilian, Hansi. Sa katulad ko, ito ang mabuti. Pero kaya mo naman palang pigilan. Bakit hindi mo nalang ginawa noon pa lang? Dahil hindi ko kaya noon. Kaya nga nandito ako ngayon, di ba? Dahil alam kong ikaw ang nagpapabago sa akin. Sinungaling! Huwag mo nga akong gawing dahilan para sa mga kasamaan mo. Hindi ako nagdadahilan. Totoong sinasabi ko sa iyo, Nancy. Maniwala ka naman sa akin. Hindi! Lumayo ka sa akin! Bitiwan mo ako! Umalis ka na dito. Nakakasuklam ka talaga! Bakit pa kailangan pa kitang makilala? Mr. Logan? Anong ginagawa niyo dito? Teka, sinaktan mo ba si Nancy? Carl, aalis na siya. Ako nang bahala dito. Anong ibig mong sabihin? Sinasaktan ka ng lalaking to? Carl, please. Nasa kabila lang si Abigail. Baka sumama ang pakiramdam niya pag nadinig niya tayo. Kaya nga, palayasin mo na yung lalaki niya, Nancy. Aalis ako kung kailan ko gusto. Loko ka pala eh. Bahay ko ito. Akala mo ba natatakot ako sa'yo, ha? Kahit pa mayaman ka o anong klaseng halimaw ka, hindi ko hahayaan na saktan mo si Nancy. Wala akong oras para sa mga taong katulad mo. Tara na, Nancy. Bumalik na tayo sa mansyon. Doon na kayo tumira ni Abigail at ako nang bahala sa lahat ng kailangan ninyo. Teka, ano? Kailangan ko pa bang ulitin? Ano ba? Hindi ako sasama sa'yo. Bitiwan mo nga ako. Logan, ano ba? Ibaba mo ako. Anak, bitiwan mo siya! Ano ba? Buhat ako noon ni Logan. Agad niya akong dinala palabas ng kwarto hanggang sa makalabas kami ng bahay at maisakay niya ako sa kanyang sasakyan. Pagkababa pa lang niya sa akin, biglang tumama ang suntok sa kanyang panga mula kay Carl
Pero ni kaunti ay hindi niya ito ininda. Madilim lamang ang tingin niya noon kay Carl at sa halip na umatras o sumagot, agad kong hinawakan ang kanyang kamay na akmang babawian si Carl. Nakikiusap akong umiling noon sa kanya, Miss Ligaya. Huminga naman siya ng malalim bago ibinaba ang nakakuyom na kamao. Saka sumakay sa sasakyan at inutusan ng driver na paandarin ito. Naiwan si Carl sa tapat ng bahay noon. Halatang nagulat din sa nangyari. Ako naman ay agad na nagpadala ng mensahe kay Abigail para magpaalam sandali. Sa biyahe, tahimik lang ako. Hindi ko gusto pang makipagtalo sa kanya noon. Isa pa, natatakot talaga ako, Miss Ligaya. Nang makita ko kasi kung paano niya hindi ininda ang suntok ni Carl, alam kong malakas siya. At naisip ko, isang suntok lang niya sa akin baka tuluyan na ako mawala ng hininga. Pagdating namin sa mansyon, tahimik ang buong bahay. Pero pareho kaming hindi makapaniwala nang makita ang dalawang taong nakatayo sa gitna at parabang matagal na kaming hinihintay ng mga iyon. Ma, anong ginagawa niyo dito? Hindi ba namin pwedeng dalawin ang aming nag-iisang anak? Sana'y nagsabi man lang kayo para nakapaganda ako. Hindi na kailangan, anak. Nandito lang naman kami para mangamusta. Balita ko, ilang linggo ka na daw kasing hindi tumitikim ng sariwang laman. Hindi naman po ako nagugutom pa. At saka, malaki na ako. Kaya ko ng sarili ko. Hindi niyo na ako kailangang alalahanin pa. Nancy! Bakit niyo po ako sinampal, Madam Gloria? Talagang makating babae ka, no? Akala mo ba? Hindi makakarating sa akin ang ginagawa mong panggagayuma sa anak ko? Panggagayuma? Hindi ho ako marunong yan. Sinungaling! Dahil sa'yo, sinusuway na ni Logan ang lahi namin. Ma, walang kinalaman si Nancy dito. At pwede ba, pa? Pigilan ninyo si Mama. Dahil kung pagbubuhatan pa niya ng kamay si Nancy, baka hindi ko matansya ang sarili ko at makalimutan kong magulang ko siya. Ano? Kaya mong gawin sa akin yan, Logan? Anak, ano pa naman kasi pumasok sa utak mo at mas pinipili mo na ngayon ang maging tao? Dahil ayaw ko nang maging halimaw pa. Sawang-sawa na ako sa ganitong buhay. Katangahan! Katangahan ang naisip mong yan, Logan. Ang lahi natin ang nagbibigay sa atin ng yaman at kapangyarihan. Ano pa bang hinihiling mo? Malayo dito, Ma. Ang hiling ko ay simpleng buhay lang. Ilang taon na rin naman ako naging sunod-sunuran sa inyo. Kaya ngayon, panahon na para ang sarili ko naman ang sundin ko. Ano bang napakain sa'yo ng kasambahay na yan, ha? Nancy ang pangalan niya, Ma. Nancy! Wala akong pakialam. Ano man ang pangalan niya, gaano man siya kaganda, basura pa rin siya sa paningin ko! Kung ganon, umalis na kayo sa mansyong ito. Sa ayaw at sa gusto ninyo, hindi siya aalis sa tabi ko. Magaling talaga. Hindi ka lang niya nabulag. Ginawa ka rin niyang suwail na anak. Igapos niyo ang dalawang yan! Ano? Teka, ano ba? Bitawan niyo ko! Sandali! Huwag ninyong idamay si Nancy! Pa! Ano ba to? Pasensya na, anak. Hindi ka na sana sumuway sa mama mo. Dinamay mo pa talaga ako sa drama ng pamilya mo, Logan? Walang hiya ka talaga! Pasensya na, Nancy. Ano ba? Bitawan niyo ako! Dr. Jordan! Shit! Nasaan na bang mga tauhan ko? Peste! Ngayon pa talaga sila nawala! Dinala nila kami noon sa Pulang Silid, Miss Ligaya. Itinaling nila ako sa isang bangko, habang si Logan naman ay pursahang itinaas ang magkabilang kamay at itinali sa kisame. Nalilito ako. Nanginginig at walang ideya kung ano ang mangyayari ng mga oras na yon, hanggang sa biglang pumasok si Mr. Alan na may hawak na latigo. Sa mismong harapan ko, walang pag-aalinlangan niyang hinagupit ang sarili niyang anak. Kitang-kita ko kung paano napasigaw si Logan sa sakit noon, kung paano tumalsik ang dugo sa likuran niya, at kung paano paulit-ulit siyang dumadaing sa bawat bagsak ng latigo sa kanyang katawan. Hindi lang yon, Miss Ligaya. Habang tumatagal at lalo siyang nasasaktan, napansin kong unti-unting namumula ang mga mata niya. Lumilitaw ang matutulis niyang ngipin
Kasunod ang paglabas ng matatalas na kuko. Mga anyong ilang araw ko na ngang hindi nakikita sa kanya noon. Nang tumingin siya sa akin, halos pumutok ang mga ugat sa kanyang sentido. Sa bawat sigaw niya tuwing humahampas ang latigo, lalo pang dumidilim ang paningin niya at doon ko tuluyang naunawaan ang katotohanan. Totoo ang lahat ng sinabi niya noon. Matagal na siyang hindi kumakain ng sariwang laman. At sa gabing iyon, sinasaktan siya ng sariling ama para pilitin siyang bumalik sa kung ano talaga siya. Isang aswang. Nang tuluyan ng huminto si Mr. Alan, kinalag ng mga tauhan ang pagkakagapos ni Logan at hinayaan na lamang siyang nakahandusay sa sahig at halos wala ng malay. Pagkatapos noon, pumasok si Madam Gloria. Walang kahit anong bakas ng emosyon sa kanyang muka. Lumapit siya sa akin. Marahang hinawakan ang aking pisngi at pinagmasdan akong mabuti. Para bang isa lamang akong bagay na sinusuri kung may silbi pa. Alam mo, Iha, maganda ka. Kapag binihisan ka at inalis ang basahan mong damit na to, hindi ka mapagkakamalang galing sa mahirap. Pero sabi nila, iba rin daw ang talas ng dila mo. Ano ho bang kailangan niyo sa akin, Madam Gloria? Hindi mo alam? Hindi ho. Dahil ho, wala akong kinalaman sa anak ninyo. Bakit kailangan niyo akong idamay? Hindi mo ako maluloko, Nancy. Alam kong dahil sa'yo, kaya tumigil sa pambibiktima ng mahihina si Logan. Ano bang ginawa mo sa kanya, ha? Wala ho akong ginagawa sa kanya. Kung tinalikuran niyang pagiging aswang niya, hindi ko na problema yon. Desisyon niya yon. Ayoko sa lahat ang sinungaling. Huwag ninyo siyang saktan. Ma, alam kinalaman si Nancy dito. Manahimik ka na lang, anak. Kung ayaw mong mapahamak pa kayo lalo. Sabihin mo nga sa akin, Nancy. May relasyon ba kayo ng anak ko? Kasambahay lang ho ako dito. At hindi ko naman tatanggapin ang trabahong ito kung hindi ako tinakot ng anak ninyo. Kaya bakit naman ako makikipagrelasyon sa isang halimaw na katulad ninyo? Kinasusuklaman ko nga ang lahi niya. Kaya ba pinaikot mang ulo ng anak ko para magbago siya? Para maging isang ganap na tao? Sinabi ko nang wala akong alam dyan! Ilang beses ko bang sasabihin na ayoko ng sinungaling? Ano bang hindi mo naiintindihan, Nasa lupa ka, samantalang nasa langit ang anak ko. Makapangyarihan siya at sa lahi namin, isa ka lang hapunan at yun lamang ang dapat mong papel. Hindi niyo na ako kailangang paulit-ulit na saktan para maintindihan ko yan. Una pa lang, alam kong kapahamakan ang pinasok ko sa mansyong to. Alam ko yun. Pero kung nagbago si Logan at sabihin na nating ako ang dahilan, hindi ba't dapat magpasalamat pa kayo sa akin? Kilala ang anak ninyo ng marami. Pero hindi nila alam na isa siyang halimaw. Oras na malaman ito ng ibang tao. Palagay ninyo ba, may magagawa pa ang pagiging aswang niya para iligtas ang pinagkakaingatan niyong yaman? Tinatakot mo ba ako, ha? Ano nang magagawa ng isang katulad mo para pabagsakin kami? Siguro wala nga ako magagawa sa ngayon. Pero Madam Gloria, dito sa mundo, may dahilan ko bakit sinasabing walang sekretong hindi nabubunyag. Gustuhin man ninyo o hindi, paghandaan nyo man, pilit na magkakaroon ng paraan ng tadhana para mabuking ang lihim ng pamilya ninyo. At kapag nangyari yun, magpasalamat kayo sa akin dahil maliligtas ang anak ninyo. Ganun naman dapat ang magulang sa anak, hindi ba? Tama nga sila. Matalas nga ang dila mo! Akin ang kutsilyo! Anong gagawin ninyo? Ma! Ano ba? Huwag ninyong saktan si Nancy! Hawakan ninyo siya! Agad na lumapit sa akin noon ang dalawang lalaki at mahigpit na hinawakan ang aking mga balikat. Si Madam Gloria naman ay sapilitang ibinuka ang aking kamay. Wala akong nagawa kundi manginig habang ibinabaon niya ang punyal sa aking palad. Tumulo ang dugo mula roon.
kasabay ng mga impit kong daing. Si Logan naman ay agad na nagwala. Pilit na kumakawala sa kapit ng 2 pang tauhan. Ngunit nang umalingasaw ang amoy ng dugo sa buong silid, sabay-sabay nang lumitaw ang matutulis ng ngipin at kuko nilang 3. Namumula ang kanilang mga mata habang nakatitig sa akin, parang mga hayop na matagal ng gutom. Pagkatapos noon, pinaluhod nila si Logan sa mismong harapan ko. Mabigat ang kanyang paghinga. Naluluhang napailing na lamang ako noon sa kanya, Miss Ligaya. Ngunit para bang wala na siya sa wisyo. Mariin niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Pilit na nilalabanan ng sarili. Subalit sa tuwing imumulat niya ang mga iyon, lalo lamang pumupula ang kanyang mga mata. Doon pa lamang ay alam kong unti-unti na siyang nilalamon ng halimaw sa loob niya. Isang anyo na pilit muling ginising na sarili niyang mga magulang. Sige na anak, huwag mo nang pigilan ang sarili mo. Alam kong matagal mo nang tinitiis ang amoy ng dalagang ito sa harap mo. Ngayon, heto na ang pagkakataon mo. Hindi! Hindi, Logan! Kaya mo nang pigilan to, hindi ba? Patunayan mo sa kanila na hindi ka masama at hindi mo gusto maging isang aswang! Huwag mo siyang pakinggan, Logan. Mas alam namin kung ano makabubuti sa iyo at sa pamilya natin. Binubulag lang niya ang mga mata mo para suwayin mo kami. Nancy, hindi ko mapigilan. Hindi! Huwag mong gawin to, Logan! May kasunduan tayo, hindi ba? Pinangako mo na hindi mo ako papatayin basta gagawin ko ang trabaho ko. Pero, tinatakasan mo ako, hindi ba? Hindi. Babalik din naman ako, Logan. Kailangan lang ako ng kapatid ko. Iniiwan mo pa rin ako. Huwag ka nang mag-aksaya pa ng oras, anak. Sige na, gamitin mo ng mga matatalas mong ngipin para tikman ang sariwang laman ni Nancy. Huwag, Logan! Huwag mong sirain ang tiwala ko sa'yo! Tumingala siya sa akin ng mga sandaling iyon, Miss Ligaya. Matatalim ang tingin niya. At alam kong kapag lumapit pa siya, tapos na ako. Ganun na lamang ang gulat ko nang biglang tumalon siya at mabilis na sinunggaban ng aking balikat. Doon ko ramdam ang pagsipsip niya ng aking dugo. Malakas akong sumigaw sa sakit at sa sobrang pagwawala ko, bumagsak ang bangko kung saan ako nakaupo. Ngunit kahit ganoon na nangyari, hindi niya ako binitawan. Mahigpit ang pagkakakapit niya sa katawan ko noon at ramdam ko na lalo pang bumabaon ang kanyang ngipin sa aking balikat. Akala ko tuluyan na niyang hihilahin ang laman ko noon, Miss Ligaya, pero bigla siyang huminto. Umangat ang bibig niya sa balikat ko at sandaling nagtagpo ang aming mga mata. Nang makita niya ang pag-iyak ko, bigla siyang napatayo palayo. Agad naman akong ibinangon ng mga tauhan ni Madam Gloria kahit mahina pa ang katawan ko noon. Si Mr. Alan naman ay patuloy na bumubulo. Hinihikayat ang anak niyang tapusin ang ginagawa. Ang tuluyang patayin ako. Sa puntong yon, hindi ko na tiningnan si Logan. Nakatungo lang ako, umiiyak. Iniisip si Abigail na alam kong sa mga oras na yon ay naghihintay sa akin. Iniisip na kapag bumigay ang puso niya, nandoon ako para sa kanya. Ngunit hindi niya alam, mauuna pa pala ako. Ngunit sa sandaling isinusuko na ang kapalaran ko sa Diyos, biglang bumagsak si Logan sa sahig. Nanginig siya, nangitim ang kanyang labi at bumula ang bibig. Bago pa makalapit sina Madam Gloria at Mr. Alan, bumukas ang pintuan ng silid. Pumasok si Dr. Jordan kasama ang mga tauhan ni Logan. May hawak na baril at agad itong itinutok sa mga magulang ni Logan. Hindi pa yun ang lahat. Biglang pumasok si Carl at tumapit sa akin. Nag-aalalang yumakap. Napaiyak na lamang ako noon, Miss Ligaya. Habang kinakalagan niya ako ng tali, nakita kong lumapit si Dr. Jordan kay Logan at may hawak na syringe na may gamot. Walang sabi-sabing itinurok niya iyon sa leeg ni Logan. Pagkatapos ay inutusan ng mga tauhan na alalayan ito. Bago pa kami tuluyang makaligtas, nawalan ako ng malay. Nang muling magising, nasa isang hindi kami pamilyar na lugar. Nakahiga sa kama at may swero sa kaliwang kamay. Nang tiningnan ko ang paligid, nakita ko si Abigail. Masayang nakangiti sa akin. Sa tabi niya nakatayo ang isang matandang lalaki na hindi ko inaasahang makita muli. Mr. Arthur, Mabuti naman at gising ka na, iha. Kumusta na pakaramdam mo, ate? Diyos ko, akala ko mamamatay na ako.
Tahan na ate. Ligtas ka na. Paano nandito tayo? Hideout daw ito ni Dr. Jordan. Siya ang sumundo sama ni Kuya Carl kahapon ate. Ipinaliwanag na rin nila lahat sa akin. Ate, salamat nga pala. Salamat kasi alam ko hindi mo ako sinukuan. Pero, wala din naman ako nagawa, Abigail. Ate, tanggap ko na hanggang saan na lang ang buhay ko. At saka habang nandito pa ako, gusto ko lang ay kasama kita parati. Mahal na mahal kita, ate. Mahal na mahal din kita, Abigail. Oh, gising ka na pala. Titignan ko lang mga vital signs mo. Carl, Huwag ka masyadong gumalaw muna. Mahina ka pa. Kulang ka rin sa dugo. Ang kaso, wala kami mahanap na dugo na kamatch mo. anong ibig mo sabihin? Si Dr. Jordan ang magpapaliwanag sa'yo. Sandali, Carl. Bakit? Ano yun? Si Logan, nasaan siya? Nasa kabilang kwarto. Gusto ko siyang makita. Nancy, wala ka na ba talagang matinong mag-iisip? Ano? Buntik ka ng patay ng lalaking yun. Tapos ngayon, hinahanap mo pa rin siya. Gusto ko lang makita ang kalagayan niya. Yun na nga eh. Ikaw itong hindi pa maayos ang kalagayan. Pero siya pa talagang iniisip mo. Alam mo, matalino kang tao, Nancy. Pero hindi ko alam kung bakit nagtatanga-tangahan ka sa lalaking yun. Hayaan mo na muna siya, ate. May punto din naman siya. Bakit nga ba hinahanap ko pa si Logan? Siguro ay dahil nakikita mo na ngayon ang ibang parte ng kanyang pagiging tao. Nasa kabila ng kanyang pagiging aswang. Mayroong isang lalaking nagpupumilit na magbago. Pero hindi naman mababago na ng katotohanan na muntik niya ako mapatay, Mr. Arthur. Alam ko. Pero tandaan mo, Iha. Libre lang magbigay ng pagkakataon sa isang taong gusto talagang magbago. Oo nga. At saka, ate, ang gwapo ni Sir Logan. Bagay kayo. Abigail, yan pa talagang naisip mo ngayon, ha? Galit na nga sa akin si Carl eh. Eh bakit? Gusto mo ba si Kuya Carl? Hindi. Kaya mo bang pilitin? Abigail naman. Biro lang. Ang punto ko lang, ate, maiksi lang ang buhay. Kaya yung taong hindi mo gusto, wag mo nang paasahin. At yung laman ng puso mo, wag mo nang pakawalan. Ewan ko sa'yo. Ang mabuti pa magpahinga ka na lang muna. Tama ang kapatid mo, Abigail. Magpahinga ka na muna. Nga po pala, Mr. Arthur, ano pong nagpabago sa isip ninyo? Wala. Hindi nagbabago ang isip ko, Iha. Pero hindi pa sa ngayon ang tamang oras. Isa pa, may pangako pa si Sir Logan na gusto kong tuparin muna bago ang lahat. Pero paano pang pamilya ninyo? Nang mamatay ang anak ko, napabayaan ko sila ng gusto. Umalis sila sa akin at nagkanya-kanya na ng buhay. Mas mabuti na rin yon para kahit papano. Hindi na ako nakakagawa ng masakit sa kanila dahil hindi ko na sila kasama. Napakatapang ninyo po, Mr. Arthur. Alam kong proud na proud po ang anak ninyo ngayon sa inyo. Sana nga, Nancy. Sana ay napatawad na rin niya ako sa mga karuwagan ko noong nabubuhay pa siya. Gusto ko rin namang magkita kami sa langit. Nagpahinga na noon si Abigail. Habang natutulog siya, nagpaalam ako kay Mr. Arthur para magbanyo muna. Ngunit habang naglalakad ako sa loob ng pasilidad, hindi sinasadyang nakita ko si Dr. Jordan. Sinundan ko siya. Ngunit bigla rin akong napahinto nang makita ang nakabukas na kwarto na kung saan siya nanggaling. Doon nakita ko nakaupo sa sulok ng silid si Logan. Mahigpit na nakahawak ang dalawang kamay sa kanyang ulo at malalim ang iniisip. Hindi ko rin alam kung anong pumasok sa isip ko noon pero bigla akong humakbang papasok sa kwarto.
At doon ay agad na nakuha ko ang kanyang atensyon. Logan, Anong ginagawa mo dito? napadaan lang ako. Kumusta ng pakiramdam mo? Huwag mo kong isipin. Ang mabuti pa, lumabas ka na. Alam ko may mga sinabi ako noon na hindi ko sinasadya. Hindi ko pinag-iisipan. Pasensya na, Logan. Nakikita ko naman talaga na may kabutihan ka. Hindi ko lang magawang isipin na pwedeng mangibabaw yon. Ayaw ko lang na mag-iba ang tingin ko sa'yo. Kasi baka yun ang maging dahilan kung bakit ako mapapahamak. Tama lang ang ginawa mo. Pero naiintindihan na kita ngayon, Logan. Alam kong hindi mo naman kasalanan nangyayari sa'yo. Alam kong pipigilan mo ang pagiging masama. At naniniwala ako na kaya mo yon. Hindi ko kaya, Nancy. Bakit naman? Hindi naman ako aalis, Logan. Tutuparin ko na ang kasunduan natin. Yun ang masama eh. Ikaw ang gamot ko. Pero kapag lagi kitang kasama, ikaw din ang mapapahama kapag bumalik na naman ang pagiging aswang ko. Pinilit ka lang naman ng mga magulang mo, Logan. Pinilit o hindi, muntik na kitang mapatay. Pero buhay ako. Logan, nandito ako. Hindi mababago niya ng katotohanan na delikado pa rin ang buhay mo kapag kasama mo ako. Eh di mas pagtiyagaan mong aralin kung paano magiging normal. Hindi natin alam. Kapag isang buwan o taon ka na hindi nakakakain ng laman ng tao, baka mawala ng pagiging aswang mo. Isang buwan? Isang taong, Nancy? Kaya mo bang manatili sa tabi ko ng ganyan katagal? Bakit hindi? Dahil 2 linggo pa lang. Hindi mo nga mapigilan ang sarili mong umalis, di ba? Iba naman ang sitwasyon ngayon. Walang pinagkaiba ito sa dati, Nancy. Kaya wag mo na akong guluhin. Tanggap ko nang wala na akong pag-asa pa. Hindi totoo yan, Logan. May pag-asa pa para maging normal ka. Jordan, ano na naman to? Ilang taon na nating pinag-aralan ito, wala namang nangyayari. Walang nangyayari dahil wala pang taong siyang magpapabago ng lahat. Pero ngayon na nandito na siya, posible na, Logan. Anong ibig mong sabihin? Lumabas na hindi lang presensya ni Nancy ang nagpapagaling sa'yo, Mr. Logan. Kundi maging ang dugo niya ay siyang mismong gamot. Nang uminom ka ng dugo niya kagabi, imbes na mas lalo kang mahayok sa gutom, natauhan ka, hindi ba? Oo. Bakit? Dahil ang dugo ni Nancy ang nagpagising sa'yo. Dahil may lahi siyang manunugis. Ano? Ang manunugis ay tagapaghuli ng mga aswang. Pero kakaiba ang dugo mo. Hindi lang dugo ng kalaban kundi dugo na pinaghalo ng isang biyasang albularyo at manunugis. Ilang beses ko lang sinubukan ng ganitong klase ng dugo. Pero hindi ko naisip na magiging gamot sa aswang ang paghaluin ng dugong marunong magpagaling at dugong kalaban ng aswang. Pero, paano naman ako magiging manunugis? Ito ang sagot sa katanungan mo, Nancy. Sa loob ng folder na yan, nandyan ang detalye ng tunay mong mga magulang. Ang ama mo ay isang albularyo at ang ina mo naman ay isang manunugis. Nawala silang pareho nung 1 taon ka pa lamang. Pero bago sila nawala, dinala ka muna sa isang ampunan at doon mo nakilala ang pamilya ni Abigail. Sila ang mga magulang ko? Tama, Pero nasaan na sila? pasensya na. Pero walang nakakaalam, Nancy. Noong mga oras na yon, bigla akong natahimik, Miss Ligaya. Wala sa isip ko noon ang tungkol sa aking tunay na mga magulang. Kontento na ako bilang isang ampon at minsan ay hindi ko sila naaalala. Ngunit ang marinig ko iyon kay Dr. Jordan, hindi ko mapigilang makaramdam ng kuryosidad. Basta malinaw dito na ang dugo ni Nancy ang siyang paraan para maging normal na tao ka, Mr. Logan. Ilang linggo pa lang at paniguradong matatapos ko na rin ang gamot na gagawin ko. Pero yun ay kung papayag si Nancy. Oo naman. Walang problema. Salamat. Sandali pala. Papayag lang ako sa isang kondisyon. Ano yun? Pwede mo ba akong tulungang hanapin ang tunay kong mga magulang? Oo. Akong bahala. Salamat, Nancy.
Nang araw na yon mismo, kinuhaan ako ng sample ng dugo ni Dr. Jordan para sa ginawa niyang gamot para kay Logan. Matapos yon, kita ko namang muling magtipon-tipon ng lahat ng mga tauhan at gwardya na kasama namin doon. Nasa malayo lang ako at tahimik na nakikinig. Ngunit dama ko ang kaseryosohan sa boses ni Logan nang sabihin niyang alam niyang hindi basta-bastang susuko ang kanyang mga magulang sa kanilang kagustuhan. Malamang babalik daw ang mga ito para tuluyang makuha siya at piliting muling maging aswang. Lumipas ang araw at mas lalo pang naging abala ang lahat. Doon ipinakita sa akin ni Dr. Jordan na nabuo niyang gamot. Mga pinaghalong katas ng bawang at mga dahong kinatatakutan ng mga aswang. Pero ang pinakamahalagang sangkap ay ang patak ng dugo ko. Ngunit kahit na mukhang handa sila ng araw na yon, hindi ko alam kung bakit hindi ako mapakali, Miss Ligaya. May kakaibang kutob ako sa katahimikan ng buong pasilidad at hindi ako nagkamali. Hindi nagtagal biglang narinig namin ang malakas na putukan ng baril. Agad akong tumakbo papunta sa pintuan at sinara yun. Pero huli na, pumasok na ang mga tauhan ni Madam Gloria. Tinutukan kami ng baril at si Mr. Alan naman ay mahigpit na hawak si Carl. Nancy, ikaw lang ang kailangan namin dito. Kung ayaw mo madamay ang iba, sumama ka sa... Ate, bakit ikaw? Anong kailangan nila sa'yo? Alam na naming isa kang manunugis. At alam mo kung anong ginagawa ng lahing yan sa amin? Sandali, mali kayo. Hindi ako manunugis. Mga magulang ko lang. Matagal ko na silang hindi nakikita. Hindi ako... Nasa dugo mo pa rin ang kapangyarihang magpapabagsak sa lahi namin. At hindi ako makapapayag na mabuhay ka para lang maging banta. Kaya kung ayaw mong madamay ang mga mahal mo sa buhay, sumama ka na lang sa amin. Nancy! Huwag mo kaming alalahanin. Huwag kang sasama sa kanila. Kailangan ka ni Abigail. Manahimik ka! Kung hindi dito mismo, pipira-pirasuhin ko ang katawan mo! Gawin mo! Hindi ako natatakot mamatay. Gawin mo! Tama na! Tama na! Sige, sasama ako sa inyo. Basta ipangako niyo na hindi niyo sasaktan ang pamilya ko. Ate, wag. Dito ka lang, please. Nancy, hindi. Huwag mong gawin to. Nancy, kailangan ka namin. Kailangan ka ng kapatid mo. Ate. Shh! Huwag kang matakot. Hindi ako mawawala. Nandito lang ako palagi. Mr. Arthur, kayo na po munang bahala sa kapatid ko. Hindi, ate. Huwag kang sasama. Ate! Doon ko na naman naranasan noon na isang tabi ang sarili kong buhay para sa iba, Miss Ligaya. Isa na namang desisyong ang nakataya ay buhay ko o buhay ng mahal ko. Nang humakbang na sana ako palayo kasama si Abigail, pinigilan ako ni Mr. Arthur. Nang makatapat ko si Madam Gloria at Mr. Alan, itinulak nila palayo si Carl. Pagkatapos, mabilis na pumesto ang tatlong tauhan sa paligid ko. Ramdam ko ang malamig na dulo ng baril na idinikit nila sa aking sentido. Mariin akong napalunok. Ibubuka ko pa lang sana ang bibig ko para magsalita, para makiusap, para magmakaawa, nang biglang may mga aninong sumulpot mula sa gilid. Sina Dr. Jordan at Logan. Hindi na sila nagsalita noon, Miss Ligaya. Sa halip walang sabi-sabing itinarak nila ang mga syringe sa leeg ni Madam Gloria at Mr. Alan. Nanlaki ang mga mata ni na Gloria at Alan. Kita ko ang gulat at galit sa kanilang mga mukha bago tuluyang manghina ang kanilang mga katawan at bumagsak sa sahig. Agad silang nilapitan ng mga tauhan ni Logan. Maingat ngunit mariin silang isinakay sa mga hospital bed at dinala sa isang hiwalay na silid. Ako naman ay nanatiling nakatayo sa kinatatayuan ko noon. Hindi ko alam kung dapat ba ako umiyak, sumigaw o huminga ng maluwag dahil sa wakas, wala na ang mga baril na katutok sa ulo ko. Natauhan na lamang ako nang biglang mahigpit na yumakap sa akin si Abigail. Nancy, ayos ka lang ba? Abigail, sandali lang. Kakausapin ko lang si Logan. Sige, ate. Babalik din ako mamaya. Logan, anong nangyari? Akala ko ba handa kayo? Bakit nakapasok pa rin sila dito? Pasensya na. Pero mukhang may nabayaran si Mama sa mga tauhan ko. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala doon. Diyos ko.
Bakit ba lagi nilang napupunta sa ganitong sitwasyon ng buhay ko? Kasalanan ko. Pasensya na. Alam kong mula nang makilala mo ako, laging nasa panganib ang buhay mo. Tapusin na lang natin to, Logan. Gusto ko ng tahimik na buhay para sa kapatid ko. Alam ko. Habang inaayos ko pa ang lahat, ako na muna bahala sa gamutan ni Abigail. Ipapadala ko kayo sa ibang bansa. Mas magagaling ang mga doktor doon. Oo, wala pang kasiguraduhan sa heart donor. Pero kaya nilang pahabain pa ang buhay ni Abigail. Logan, hindi naman kailangan. Ako nang bahala sa kapatid ko. Isipin mo na lang na kabayaran ko na ito sa lahat ng problemang dinala ko sa'yo. Ikaw, ano na ang gagawin mo pagkatapos nito? Balik sa dati. Maliban sa... Alam mo na, ilang linggo ko na rin napapabayaan ang trabaho ko. Makakabawi din ako sa'yo, Logan. Hindi na kailangan. Gaya ng sabi ko, ako ang bumabawi sa lahat ng nagawa ko sa'yo, Nancy. Salamat pa rin. Walang anuman. May kirot. Isang pakiramdam na hindi ko maipaliwanag ang sumakal sa akin noon, Miss Ligaya. Lalo na nang talikuran ako ni Logan at dumiretso sa kanyang mga tauhan. Matapos ang araw na yun, naging abala ang lahat. Si Logan ay muling bumalik sa pagtatrabaho. Ako naman ay inubos ang oras ko sa pag-aasikaso kay Abigail sa ibang bansa. Naiwan si Carl sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang kanyang career. Ang balita ako naman kay Mr. Arthur ay muling bumalik sa kanyang pamilya. Lumipas sa mga taon, hindi man tuluyang gumanda ang kalagayan ni Abigail. Sapat pa rin iyon para magpatuloy siyang mabuhay, kahit mahirap. Hindi ko naman siya iniwan noon. Nakahanap din ako ng trabahong online kaya nagawa ko magtrabaho habang binabantayan siya araw-araw. Si Logan naman matapos niya kaming ihatid sa Amerika ay hindi na muling nagpakita pa sa amin. Kapag kailangan niya ng update si Dr. Jordan na lang ang pinapapunta niya sa amin. At aaminin ko, Miss Ligaya, miss na miss ko na siya. May mga panahong pakiramdam ko'y mababaliw na ako sa kakahintay. Dahil kahit isang simpleng kumusta ay hindi ko man lang marinig mula sa kanya. Pero hindi ko rin ginustong sirain ang katahimikang alam kong pilit niyang binuo para sa kanyang sarili. Kaya kahit alam kong umuusad ang buhay, pinili kong manatili sa mga alaala. Sa mga panahong magkasama kami, kahit sa kakaiba, nakakatakot at masakit na pagkakataon. Hanggang sa nitong nakaraang buwan lamang, Miss Ligaya, hindi ko akalaing muli pa siyang magpapakita sa harap ko. Just wait a minute. Delivery lang siguro yan. Logan? Long time no see, Nancy. Pasok ka. Kumusta? Alam kong alam mo naman kung ano mga update sa buhay namin dito. Ikaw, kumusta ka na? Okay lang ako. Bakit pakiramdam ko may bumabagabag sa isip mo? Ang totoo, hindi ako okay. Hindi ako sanay na mahina. Mas gusto mo bang bumalik sa pagiging aswang? Hindi naman. Pero dati, hindi ako tinatabla ng sakit. Ngayon, konting ulan lang inuubo na ako. Ano ka ba? Normal lang yan. Siguro nga, hindi lang talaga ako sanay. Bakit ka pala napabisita? May business akong inaasikaso dito. Napadaan rin ako, total. Nandito na rin naman ako. Gusto mo ba ng maiinom? Sakto, nagluto ako ng banana cake. Gusto mo tikman? Bakit hindi? Kukuha lang muna ako. Sandali lang, Nancy. Bakit? Ang totoo, wala naman talaga akong trabaho dito. Hindi lang ako napadaan. Pinuntahan talaga kita dahil Dahil? pakiramdam ko, may lakas na ng loob akong humarap sa iyo ngayon. Lakas ng loob? Nagpapatawa ka ba? Logan, ang dami mong baon yan palagi. Yun na nga eh. Pagdating sa'yo, nauubos bigla. Aha? Nancy, alam kong
hindi maganda ang huli nating pagkikita. Alam kong posible pa rin. Nagbago ng tingin mo sa akin. Pero gusto ko lang magbaka sakali. Logan, Nancy, pwede mo ba akong bigyan ng pangalawang pagkakataon? Nakita mo ng pinakamasamang parte ng buhay ko. Ang pinakapangit at demonyong Logan. Pero ngayon, nandito ako. Gusto ko sanang ipakilala sa iyo ang kabaligtaran ng lahat ng yon. bakit? Bakit ngayon ka lang? Huli na ba ako? May boyfriend ka na ba? Wala. Pero, ang tagal na kitang hinihintay, Logan. Matapos kong sabihin yon para bang nabunutan siya ng tinik noon, Miss Ligaya. At sa pagkakataong iyon ako na mismo ang unang yumakap sa kanya. Ngayon naghahanda na kami para sa operasyon ni Abigail. Isang himala na bigla siyang nagkaroon ng donor at buong puso naming ipinagpapasalamat yon. Sa bawat proseso hindi niya ako iniwan, palagi siyang nandoon. Sa totoo lang hindi pa rin ako makapaniwala, Miss Ligaya. Parang kailan lang na mahuli ko siya sa pulang silid na yon. Noon sa paningin ko isa siyang halimaw at pakiramdam ko walang kahit anong makakapagpabago ron. Pero ngayon, hindi ko na kayang isipin ang sarili ko na wala siya sa tabi ko. Hindi ko rin akalaing ang isang kinatatakutang lalaki ay may tinatagong lambing at pagiging maalaga. Ngayon ang mga magulang naman ni Logan ay patuloy silang nagpapagaling. Ayon kay Dr. Jordan, ilang dekada raw nilang ginawa ang pambibiktima sa mga walang kalaban-laban. Kaya hindi ganun kadali ang gamutan para maalis sa kanila ang gutom. Pero habang lumilipas ang panahon, unti-unti na rin daw nilang tinatanggap ang proseso at kusa na rin silang nagpapagamot. Si Carl naman ay mas naging maayos ang career sa Pilipinas. Hindi ko nga inakala, Miss Ligaya, na makakasundo sila ni na Dr. Jordan at Logan at tuwing magkikita kami, palagi niyang pinapaalala sa akin na kahit ano pa man ang mangyari, mananatili kaming mag-best friend. Isang bagay na labis ko namang ikinatuwa. Halo-halo ang emosyon ko ngayon, Miss Ligaya. May saya dahil sa wakas may pag-asa na mabuhay ng normal ang kapatid ko, pero may lungkot din. Lalo na kapag naaalala ko ang lahat ng pinagdaanan namin. Gayunpaman naniniwala akong darating din sa tamang lugar at pagkakataon ang lahat. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Miss Ligaya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat sa kwento mo, Nancy, at sa tapang na ibinahagi mo sa amin sa kwento ng iyong buhay. Hindi madali ang balikan ng mga alaala kung saan muling sumasariwa ang takot at mga desisyon na ang kapalit ay kaligtasan ng mahal mo sa buhay. Ang kwento mo ay paalaala sa lahat na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa pera o dahas, kundi sa kakayahang magsakripisyo para sa iba. Ipinakita mo kung hanggang saan kayang umabot ang isang ate para sa kapatid niya. Na sa gitna ng kadiliman, may mga taong pipiliing manatiling tao. Kahit napapaligiran ng mga halimaw. Dahil minsan ang tunay na laban hindi lang sa pagitan ng mabuti at masama, kundi sa pagitan ng takot at pagmamahal. Nancy, ipinararating ng aming channel ang taus-pusong panalangin para sa tuluyang pagaling ng kapatid mong si Abigail. Para naman sa aming mga minamahal na listeners, kung nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayong araw, patuloy niyong abangan ang mga susunod pa naming handog sa channel na ito. Subaybayan din po ninyo ang aming kapatid na channel, ang Aswang Diaries. Marami pa kaming kwentong ibabahagi, mga kwentong kababalaghan. Mga kwentong hindi lamang nagbibigay ng kilabot, kundi nagbibigay din ng mahalagang aral. At kung kayo naman ay may sariling karanasan tungkol sa mga nilalang ng dilim, bukas ang aming channel para sa inyo. Maaari niyong ibahagi sa amin ang inyong kwento, lalo na ang mga kwentong aswang. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako po ang inyong lingkod, Miss Ligaya.